Mahilig ka ba sa longganisang malasa, juicy at swak na kahit anong sausawan, sukat bawang, toy at kalamansi o maanghang na suka? Ang longganisa ay nagmula sa salitang Spanish na longganisa, isang uri ng sausage na dinala ng mga Kastila sa Pilipinas. Pero paglipas ng panahon, binigyan natin ito ng sariling Pinoy twist. Bawat rehiyon may kakaibang timpla, texture at paraan ng pagluluto. At sa bayan ng Ginobatan Albay, ipinagmamalaki nila ang sarili nilang bersyon, ang Longganisa de Ginobatan. Isang native na longganisang may distinct na lasa, gawa sa mano-manong proseso at may timplang tagos hanggang puso. Gumagamit sila ng natural na sangkap at walang preservatives, kaya't sariwa at tunay na malinamnam. Tuwing buwan ng Agosto, buong bayan ng Ginobatan ay nagdiriwang sa pamamagitan ng Longganisa Festival, kung saan tampok ang makukulay na parada, street dancing at cooking competitions. Hindi lang ito simpleng longganisa. Ito ay parte ng kultura at pagkakakilanlan ng Ginobatan. Sa bawat kagat, damang-dama mo ang panlasa ng kasaysayan at pusong albayano.